So yun, good morning, good morning, good morning! Shalom Moto Shop, yun, nagbabalik. Ayun, may unit tayo guys sa isang Mazda 2 2012 model. So ang issue nito guys ay hard starting, napakahirap daw paandarin. So yun, dinala sa atin ang unit na ito para ating huhulaan kung ano yun. So yun, nahulaan namin guys na walang pumupuntang fuel, papuntang injector guys. Tinignan namin. So lumabas sa hula is ang fuel pump niya guys. So yun. So nag-decide kami na babaklasin na yung fuel pump niya guys. Ating papalitan. So Mazda 2 pala to guys. Mazda 2. So yun, ayan. Binubuksan na ni Larry Boy. Nasa ilalim pala ng upuan ng likuran, bandang likuran guys yan. Yung pag tinanggal nyo yung upuan, so makikita nyo yan, yung takip na yan. So tatanggalin yung 4 na screw. So merong huhugutin dyan. Ayan guys, yan. So yun, natanggal na. Ayan na, natanggal na yung cover. Yan na siya guys. So, sobrang dumi. So ngayon lang siguro mabuksan to. Tingnan nyo naman kung gaano kadumi siya. Yun, may gagamba pa. Ayan guys, yung fuel filter niya, fuel pump niya guys. Nandyan, nakalagay yung fuel pump sa ilalim na yan. So tatanggalin natin yan. Yan yung connector na yan. Tatanggalin natin para makuha natin yung fuel pump. Ayan, yan daw, marumi daw. So kailangan linisan muna ni Boss Larry yan para hindi pumasok ang dumi sa loob. So gagawin ng brush yan guys. So yun, yan, lilinisan muna ng brushin mo mabuti Larry Boy para hindi pumasok ang mga dumi sa loob ng gasolina. Pag tinanggal natin yan, takip na yan, nilinis na yan para walang makapasok na dumi sa loob ng tangke, kasi may gasolina pa yan sa loob ng tangke guys. Yan pinalinis ng mabuti para walang dumi na makakapasok sa loob ng tangke guys. Yan. Nililinis mabuti, tapos bubugahan pa ng hangin yan para mawala yung mga dumi na nakapatong dyan, para hindi pumasok sa loob ng tangke, para hindi madumihan yung gas na naiwan. So yan, tinatanggal na yung hose, yung pressurized hose nya. Yun, natanggal na. So yun guys, natanggal na po.
ginamit natin yan, special tools yan pang tanggal ng lock. So yan yung pantanggal ng fuel filter niya, yan yung assembly dyan. So yun, gumamit na ng pangkalas si Boss Larry. Uy, matigas, nadulas. So yun, kailangan magandang pwersa dyan. So sabi niya matigas daw yung lock niya. So yun, ayan na. So yan guys, tingnan nyo na lang guys kung anong mangyayari dyan. Yan, yun ang pwersa. Oh, yan. Yan po, hinuhugot na nga yung fuel pump assembly niya. Ayan, tinatanggal na, hinuhugot na guys. So yan, naglakad na, binitbit na. Binitbit na ang fuel pump. So yan guys, ating bubuksan yan. Yan, dyan tayo, dito daw tayo sa maluwag. Yan. So yan yung fuel pump guys. Yan yung tatanggalin natin. Yan yung fuel pump. So guys, ingat lang guys sa pagbaklas niyan, dahil malulutong yung mga plastic niyan. Yung may mga lock yan sa gilid. Ayan, yan yung sa gilid na yan, sa may kamay ko. So tinaob muna yung gasolinang natira dahil may gas pa daw. So panoorin nyo lang guys kung paano kung tanggalin. Pa-subscribe na lang po sa aking YouTube channel, Shalom Auto Shop. Salamat po sa lahat na nakasubscribe sa aking YouTube channel. Thank you sa inyo. Thank you very much. So yun po, at panoorin nyo lang po yan kung anong gagawin natin. Yan, babaklasin natin, papalitan natin yung fuel pump dyan guys. Okay, yun guys.